Yan, kamusta? Kamusta? Salamat po sa nanood at sumumbay dyan kay Monit Channel. Maraming salamat. Hi, sa nakatayo, naka-green. Kamusta? Ayan, baba lang po kayo ng bahay niyo, guys. May gusto kayong patamsakan. Ayan. Baba lang po kayo ng bahay. Oh, busy sila. Ako rin, busy rin ako nito. Hindi ko pa ito natapos. Ilang araw na ito. Wala na bang ulan dyan? Ay, gusto ko lang kayo makita. Tama mo ko, asin mo. Basta ka na ganito. Sana sa likod. Hindi ko rin napesa, no? Wala sa likod. Kasi, una nyo, pag-work ticket. Tuloy, di nyo natapos. Sorry. Bayan mo mo. Orang bilang ni, orang dia bilang. Ayan, wala. Kamu tidak benar. Iya, saja. Saya juga tahu.
Yes pa, hindi pa. Ay, busy naman kami dito, busy. Busy naman lulugi sa amin eh. Ayan, salamat po sa 4 milyones. Yan, 4 milyones. Ano dyan, nanood. Ayan, salamat po. Yan. Logi naman ng employer nyo. Yan, Darby. Yeah. Kenapa tinggi dia anak mana? Belum tahu. Kita bisa. Orang bisa. Gimana dari kamu no? Ini. Tangan doang trabaho nyo. Tapos na. Ito na lang ang trabaho.
Jangan dulu. Bintang lah dengan telepon. Nah, bintang. Ah, bagus. Nah, butahin ka. Kaya lang kami rin. Pwede rin, butahin mo, di ba? Bitch itu. So, ito. Tangga, di ba? Tangga na kami na ba? Isa po kami na ba? Ah, ganda. So. Maraming salamat po sa Orville Yones. Orville Yones. Later, sige rin. Bahay kayo. Ah, wala ko. Problem. Ano nga? Bahay na dyan. Unang istorya. Yan, maraming salamat po sa share. Thank you so much. Thank you so much. Oh, I don't know. Arlene. Someone. Thank you sa pag-share.
Baik live situ.
Yan, sinusundan ka na ni Naked. Ayan. Nandito rin si Naked. Ayan, sinusundan ka. Sunod na sunod kayo si Naked. Ha? Ay, nagpigotang ng may murag pa, virus na. Nang tapa pa. Ano? Ha? Oo, naman. Kaya nasa tomat. Kaya nga eh. Kaya nga, ikaw yung sinusundan nila, Dani. Ayan, ikaw yan. Ikaw yung sinusundan eh. Galing yan tayo eh, di ba? Yan, sunod na sunod tayo yan. Tayo nagkasunod eh. Nakita ko doon siguro sa live. Oh, sinusundan ka kasi nag-ano ka, yung nandun sa yung bahay, di ba, sa PS. Yung sunod na sunod sa'yo yan. In love sa'yo yung ano eh, yung si Naked.
Ayan. Ay, hindi ka naman nakapicture mo. Palagi naman kang GC dito. Wala problema. Okay lang. Sige na, tapusin niyo muna. Baka madisturbo pa kayo, no? Busy lang ako dito sa baba. Oh, bakit? Natapos. Nagkakasin ba? Wala sigurong signal. Ayan, wala nang close cam. Nandito na. Yan, salamat po sa 4 millionaires. Ano lang ito? Hi, Ed. O bakit? Hindi ka umakyat? Or nasa ibang barangay ka naman? Nasa ibang barangay yan eh. Kaya hindi ka umakyat. Aliti ngayon, nakita ko lang share. Kaya naman salamat po sa pagbisita mo. Ed Channel. Pakitin niyo yan sa list. Baka tulog pa yan. Hindi yan tulog eh. Kanina pa yun kumagkala eh. Punta yun sa ibang barangay. So, ayan, dito na naman yan.
Ayan, tulog. Kanina pa yan. Yan, Eds. Kanina pa gising. Ilang ilis na pinuntahan ko. Sisi, wag mo nang tanongin. Ka na din lang. Kaya magpakulay eh. Peace tayo. Peace tayo. Yan. Bakit ito wala yung sinasabi mong dollar sign? Kagaya ng kahapon. Ayan, naghingi ng dollar sign. Oo. Pa-Gcash na lang, pa-Gcash. Baba na lang ng Gcash yung ano, yung si host para tanggap ang ano, pakulay. Na talagang hindi na binabuwitan ni Lolo. Okay ha.
About Medyo na, medyo. Medyo na, guys. Share, live na. Udah tayo. Udah tayo. Oh, ini benar kalau kita. Ada tanor itu. Ada. Amerika. Yan, rakyat, sana ulit para may buhay ang live. Tambay lang ako dito. It's fine. Oh. Para may buhay daw yung live. Datang po sa kaming Danao, sa kaming Danao. I love you all. Oy, ang kita dito para may buhay tayo. Bakit Eds? Patay ba yung live? Buhay na buhay. Ikaw na lang kaya aakyat. Oy, akyat ka dito. Amiga will smile. Dito ba? Akyat na naman kayo dyan. Sabi na pogi. Akyat na daw, sabi na pogi.
Palista muna. Sige, palista ka muna dyan. Oo. Sige, palista ka muna kay Arkas.
Minsan support lang sa friends mo. Kamay lang habang tutulog. Basipas-sipas ka na. Ay, ito walang ulan. Init. Walang ulan dito, guys. Di ba lumabas? Ayan, di ba daw lumabas? Lumabas lang yan. Punta sa bubong. Yes, nga, ano tayo lalabas? Ikaw, talaga. Sarap. Ay, retain mo naman na.
Ayan, Kings is the vlog. Ayan, maraming salamat sa pagtamsa. King is the vlog. Maraming salamat po. Ayan. Kita ko na kita. Yan, ayuda host. Ayuda. Ah. Ayan, shout out sa'yo dyan, Team SG. Uy, kumusta ka, Tita Kabsa? Yan, King is the vlog. May jacket naman si King is the vlog. Kim, shout out sa'yo dyan, Kabsat, ha? Shout out. Thank you sa pagdalaw mo sa ni host natin. Ayan, kumusta naman dyan? Kumusta ka, Tita Kabsat, Tita SG? May jacket na ba si SG, Kim? Nag-rest na sis. Ate. Anong oras na ba dyan sa anong oras dito ang Kabsat? Pag-jacket na nyo. Uy, jaketan nyo naman si yung si Kabsat dyan na si Kim SG. Oo. Ano na. Congrats you, vlog. Aha. Basta. Ay, same mood lang dito Pinas. Okay. Ito to? Oh. Yan. Saan ka gumala, kanina, Kim? Ayan, swerte mo, pumunta ka dito. May tayo, may darling tayo dito na mag-ayuda sa'yo. Dami niyang banana. Banana. Kim Kabsat, dami niyang banana pero tawag nun. May nag-iisa daw na original pero ayaw niyang iayuda yon. Ayan Kabsat, ibaba mo tikwan no adati premier mo dita ibaba mo Kabsat.
Ang bilis ng ay umalis ka na ba doon kay Arcas? Ha? Umalis ka na ba doon kay Arcas? Daming tao, ang bilis matabunan ng Oo, nagpalista rin ako. Ayoko, na daming tao. Daming tao, matatabunan. Oo. Pero ano naman, kapag ikaw yung nanalo doon, mag-PM naman si Ate Lorraine. Basta nag-type ka lang ng palista. Sabihan mo nga si Bonnie para pumunta doon, magpalista, type lang niya yung palista. Malay mo siya manalo ng WH. Oo. Andun din si si Barista. Ando na si Barista. Oo. Daming tao man. Ano kasi, di ba ito yung nung GLS, yung GLS ni Ate Lorraine, kulang ng time. So, may mga price pa na hindi nabigay. So, ito na siya ngayon, tinuloy nila. Okay. Yung mga sponsor nila na WH, Banana, tsaka Views. Tapos cash prizes. Hindi pa nabigay lahat yun. So, ito ngayon, tinuloy nila. Bakit ang dali lang natapos yung GLS ni Kabayan? Hindi 9 hours yata eh. 7 PM tapos na, di ba? Oo, 11, Kasi 12, nang 1, 2, bumalik ako, mga 7, mga 8, bumalik na kami mga 8. Wala na eh. Nag-end kami ng mga 8, tapos tinuloy namin nung 11. Kasi, nag-end kami, tapos tinuloy ng 11 hanggang umaga na yon. Ganon. Oo. Ang dami pang mga prizes na hindi nabigay, so ito na naman, tinuloy nila ngayon. Pero ang daming tao. Oo. Nakapunta ba ko doon yung sa 11 na yan? Hindi ka na yata nakabalik doon eh. Ha? Hindi ka na yata nakapunta noon. Hindi na kita nakita eh. Doon din tulog na Oo. siguro ako kasi nakita ko wala na eh. Parang akala ko wala na, hindi na pinagalit. Umulan pa ba dyan? Oo, lakas ng ulan. May bagyo kasi dito sa amin eh. Kaninang umaga, medyo okay siya. So, sabi ni Dimples, magkita kami. So, nag-prepare ako. Labas sana ako kaninang mga 12. Bigla ba namang umulan? Di wala na. Hindi na ako lumabas. Ngayon, wala nang ulan. Nang wala, umuulan pa rin Wala na siya. Sorry. Umuulan, tapos malakas yung tawag nun. Madilim. Hindi, masarap maligo sa ulan. Maligo ka na. Yan Tamo. Sama tayo. Mas masarap sana kung kasama kita eh. Ayan. Oo. Sarap sana. Sana lang. Joke lang Sana yun. lang. Nandun ka kasi sa ibang mundo. Punta ka dito. Dilim. Ay, nagpakita ka naman. Ba't yan na yung pinapakita mo? Ayoko nga. Ulan Kaya talaga, ako. Ang lakas ng ulan. Magpakita ka naman kahit saglit lang. Para mabuhayan naman itong live ni Bonnie. Paano ba? Buhayan? Buhay na buhay nga kasi nga live nga eh. Oo. Hindi kasi ito mabuhay. Hindi kasi ito masabing live na buhay. Pag kita yung mukha mo dyan. Okay. Yan na naman tayo. Oh, Pero sige na, ayan na. doon nyo pa natapos yung Napakita na doon yan. nyo pa tapos yung ginagawa nyo eh. Mukhang kumilos na yung camera eh. Parang konting na lang, kimbot na yan, makikita na yan. Ayan, Magpakita nagpapatago. Sige na, magpakita ka na.
Saglit lang. Ako nga. Ayoko nga. Ano si ano? Kim SG na. Palis na. Ano ba ginagawa mo dyan ngayon? Tulog-tulog lang? Hindi Alam mo, ah. ang sarap matulog kapag umulan. Kaya nga eh. Ha? Kaya nga eh. Sarap sanang matulog. Oo. Sarap maligo sa Saglit ulan. lang. May saglit Maligo ka sa lang. ulan. Oy, kumain. Kanina nga pumunta ako sa rooftop. Oo, kanina pumunta ako sa rooftop kasi yung itong amin, kami yung yung pinakalas ba sa rooftop, nasa 56th floor kami. So, kami yung pinakataas. So, pumunta ko dun sa taas. Nag-flood yung drainage, flooding. Narinig ba ako? Hindi. Saan na si Kim? Andyan pa si Kim? Kim, andyan ka pa ba, Kim? Ano? Andyan pa ba si Kim? Andyan pa ba? Parang wala na siguro. Kaya nga eh, hindi ko na nakikita. Simple naman. Ako naman, ang naon yung gawa. Ini na to. Ini na to. Wala naman namin. Record ba? Tawa ka doon naman tawa. Naman line. Paano yung guys? Count yan. Ano yung internet? Napili dyan eh.
O ano, tapos na bang nagkape-kape dyan? O, ano na? Kumusta na ang buhay dyan? O ano? Tapos na? Kape na muna. Gutom ako eh. Sige. Ano ka? Okay lang. Kayo pa dyan. Ginagawa niyo? Ha? Kayo dyan, anong ginagawa niyo? Dito, tambay-tambay. Busy. Sana all, patambay-tambay lang. Ay, tapos na yung trabaho ko, no? Napasa ko na. Ang bilis naman. Ha? Ang bilis naman. Ano na yun eh?
Pangatong araw na yun eh. Samang bilis. Kanta ka na lang, Garot. Ano kantahin natin? Alam mo naman, basta kanta. Ah. Di mo ba dinala yung V8 mo dyan? Di ba, pwede mo namang dalhin yung V8 mo eh. Ay na, baka mag-uwian ang mga tao dito. Diba? Uwian ang Eh, mga tao. baka malay natin, baka imbis na magsiuwian, hindi na sila uuwi pag kumanta ka dyan. Ha? Di ba ako narinig? Ano? Di ba ako narinig dyan? Medyo mahina, konti. Ano sinabi mo? Saglit. O ayan, okay na ba? Naririnig ba ako? Rinig na. Ayan. Ano sabi ko kanina? Sabi ko, kahit anong kanta na kantahin mo dyan, makinig lang ako habang nagkakape. Nagutom ako pero tinulog ako magluto eh. Matulog ko na. Matulog. Ayaw ko tumaba. Pag tulog ng tulog, baka tataba ako nito eh. Makatulog ka kasi na ano na eh. Ano mo yun? Off mo na yung ano yun, yung mic. Hindi, kanta ka pa yung kanta na nakakabuhay. Yung live na kanta. Yung bang kanta ng Bisaya na yung live na live. Live na live. Doon lang tayo makapag-live na live sa sa bahay. Nandun yung natin. Kanta ako ha. Okay, kanta ka. Makinig lang ako dito. Kantahin natin. Surban Bisaya lang. Kaya, yan ang gusto mo. Oo, yung mga Bisaya ba na kanta? Rinig bang boses ko dyan? Oo naman, naririnig naman. Okay lang? Oo, okay lang. Wait ka lang. Hanap na muna tayo ng sa matag adlaw na sanang sa di kapugyan kanta nangandoy nga mo ako ka tubag ayaw ko magsalita sa pantalon ni Tito daw nagdambo ako inday kong magpasiksika perting hubagan sa tanong ako
Perting hubaga nakita ko, Asang hubaga naibog ko, Kanindot yun nalipay ko. Bisaksikin sa ang katanaon, Bilib sila sa imong katahong, Gikan sa paatugan ko naon. Ubag yun ka nga sudongon, Perting hubaga sa tanaw ko, Perting hubaga nakita ko, Asang hubaga naibog ko, Kanindot yun nalipay ko. Perting hubaga Asang hubaga Perting hubaga sa tanaw ko, Perting hubaga nakita ko, Asang hubaga naibog ko, Kanindot yun nalipay ko. Perting hubaga sa tanaw ko, Perting hubaga nakita ko, Asang hubaga naibog ko, Kanindot yun nalipay ko. Ayan, madungog niya. Anong title niya? Ang ganda naman. Ha? Anong title niya? Ano? Perting hubaga. Tanawa lang sa kuan, Perting hubaga. Bye. Hindi ko naman yung internet. Yan, pakastan. Sige, kanta lang dyan. Dahil dawata na nagpungasi kong gugma, akong kasing-kasing kana sa kadugay hilumutan. Akong pangasawon, biglang way preno, pagkukulanan ng minteryo. Pagkasalan ko, ikaw, ubot ko, babaw. Ikaw pagkasan ko, gayon, labi na ako. Patag sa nanay, tatay mo, siyempre ko noong mag-asawa ko. Kay ako buutan man, gayon, kung matulog. Yan, Rastabi, parang Bansol. Nagagalang shout out. O Astropi, parang Bansol. Bigyan shout out. At tuon niyang pagninyo, hindi ikaw mahago. Ikaw ako pang pangbaon, o panagsarabon kubon. Ang mo ko niyang trabaho, manglaba, magluto o maglimpyo. Ako lang niyang hapon, patulog ng intaon o mutaon. Pagkasalan ko, ikaw, ubos ko ibabaw. Ikaw pagkasalan ko, gayon, labi na ako kubo. Sa nanay, tatay ko, siyete ko no ang asawa ko. Kay ako buutan man ngayon kung matulog. And hello, yes, how's about our love train ticket? Our love train ticket now. Yan pa na ha? Jo, ako Jo, yakit mo ka Jo. Wala na kilit si Diet.
Hindi ko matakanta ko rin. Oy, shout out sa'yo dyan, Asrofi. Asrofi Purang Bantol, shout out. Hello po. Thank you for coming, Asrofi. Thank you for visiting the live stream of our one of our friends. Thank you, my dear friend Asrofi. Hello, Leasa, about our love train ticket. Oy, sana all my love train ticket. I will ask you that one, Asrofi Purang Bantol. How is our love train ticket? Ayan, nagpakita na. Siyempre, andyan si Purang Bantol. Uy, Purang Bantol, nasundan niya ako ni Purang Bantol, Shout out sa'yo dyan, ay. Nakita na siya, kasi ang ganda niya ngayon. Yan. Pag-alay ko, Mahimik na. O, hindi pa kaya ako naligo. Kagigising ko nga lang eh. Naligo yun, naligo sa ulan. Ano lagi dyan? Kaya lagi sakit sa kondo ng kondo. Anong mugahe kita? Ano ba na? No? Gani? Ano ganyan eh? Ayan, shout out sa'yo dyan, Asrofi, ha? Asrofi, Purang Bantol. Ayan, thank you for coming, Asrofi. Maybe you can drop your link and connect to each other, Agoy, Asrofi. nagpakita na. Sana all. Kasi andyan si Asrofi eh. Andyan si Asrofi. Bagong ligo. Ayan. Yung beautiful co-host. Grabe siya. Ayan ka na naman. Magpakita ka lang kapag iba yung nag-ano. Or kami yung nagsabi na magpakita, ayaw mo. Ay, nako. Uy, grabe. Hindi kasi syempre sila eh. Oh. Ano, ha? Ano ngayon? Wala ka nang lusot. Magpakita ka lang kapag ibang magsabi. Pag ako yung magsabi, kami yung sabi, ayaw mo. Sige. Okay, kailan ba kayo nagsabi na hindi ako nagpakita? Tubuhin kita dyan. Kailan ba kayo nagsabi na hindi ako nagpakita? Sinabihan kita kanina eh. Sabi ko, pakita ka saglit. Ayaw mo. May Pero sinabi pakita ka mo yung ba? ulan. Hindi ko naman yun inahanap yung ulan. Sabi ko, ikaw, charot. Siguro nagsawa na to. Charot. Uy, grabe. Uy, hindi naman. Uy, ikaw Ayan ha, sabihin lang ha kapag nagsawa na sa mga mukha natin dito ha. Uy, grabe naman siya. Uy, hindi Oo, sige. Ang sure, nagsawa na ba o hindi? Wala. Uy, wala ka kayang sinabi na magpakita ako. Kung nagsabi ka magpakita ako, nagpakita kanina. ako kanina. Sabi ko Baka sa'yo. hindi ko narinig. Nung iniwan ko yung kasi hindi ako naka-headset sige. kasi. Sige. Oo. Pagbigyan lang kita nun. Ganon talaga. Sige Oo, ha. baka nakakunik kasi yung headset ko kanina. Tapos nung umalis ako, kinuha ko yung charger. Baka doon mo sinabi, so hindi ko narinig. Nung ko lang. Ayan. Baka umulan kasi. Sige, pagbigyan lang natin. Pagbigyan. Oo, ganyan yan. Pagbigyan lang natin ha. Sige. Oo na. Basta ganon. Sige, ano na yung kakantahin natin? Kantahan kita. Kanta ka. Gusto mo kasi yung kanta eh. Oo. Kahit Basta ka walang background music. Eh, ang pangit kay kahit walang background music, ang ganda pa rin eh. Sarap pakinggan. Basta ikaw yung kumakanta. Agoy, ako naman. Sure ha? Baka magalisan yung mga tao dyan. Kawawa naman Ayan, tayo. tingnan mo nga. Andyan na naman si Naked. Ayan. Oo, ikaw yung susunod yan eh. Sinusundan ka niya eh. Ikaw, dahil sa'yo yan. Si Bonnie, pindutin mo nga tong si Naked, tapos hanapin mo yung report. Oh. Anong pindutin? Bonnie, pindutin mo tong si Naked, tapos may makita ka dyan na report. Pindutin mo yung report. Sa'yo, hindi naman siya nagbabalik? Hindi naman na. Yung pindutin ba yung si Naked? Oo. Saan ba yung pindutin? Sige. Yung sa gitna? Oo, basta pindutin mo yung o yung pangalan niya, si Naked. Tapos may makita ka dyan na report. Okay, hindi pala yan. Doon sa niya talaga or dito lang
Doon talaga sa Yan sa kanang ano niya. Dito sa StreamYard or doon sa Doon sa bahay niya? sa main ni yung main, sa yung main niya ginagamit pala. yung ginagamit ni Bonnie ng jacket. Oo, Yun ang mas gamitin oo. niya. Ikaw kanimong main job. Dili lang kamo gawa sana. Yato pinduton siniken. Slide ba? Yan. Sila. Wala. Yan na ba? Ito yung EOC 1. Ito siniken. Kita to siniken. Huwag mong sakitan yan ha. Huwag mong sakitan yung sinakit kasi magbabayan ng link na Oo. Basta yung report yung pindutin mo lang. Report. Ikaw mo ang report. Na report. Yan. Ayan, na-report. Tapos, abuse. Ano ba yan? Unwanted. Oo, kahit Unwanted. ano na dyan yung unwanted commercial content. Commercial. Or Or yung child abuse. pornography. Oo. Yan, Oh, kahit ano dyan yung pornography. pindutin mo. Tapos Yan, report. report na. Pag bumalik yan na-report mamaya, na siya. oo, kapag bumalik yan mamaya, ganyan din yung pindutin mo. Oo. Kaysa. Oh yes, Trophy, Purang Bantul. How about you? How are you there, my dear friend, Art Trophy? Long time no see, Video case, Trophy. Video case sa Medrea, video case. Ayan, nagpakita na naman. Kaya trophy naman yan. Hindi, napagpag lang talaga ako. Kanta na kanta. Mm-mm. Ang trato ko. Wa mo to bo. Ambot og ngano. Wa mi makaangay. Kay taas man ako. Ang trato ko agresibo iyang gusto sigig ka rin yun magproblema ako kay igat man kaayo nagbaso ko ngano nga nakatrato ming duha ang ako tiyaw-tiyaw ra od man sa mal makalipong sa ulo naglibog ako unsaon makaikiyas ako kung ako siyang bulagan tayo ingon magtikog no siya ang trato ko trip kaayo utig ngipon pulos pustiso ilok nga naglagom balbon kayo tiil baka o kalyo ang trato ko yan
Yan, more song. Oh, one more pa, more. Wow, more pa daw, oh. More song. Tingnan natin, more pa daw. Ha? Madung lang ti ang background music. Rinig ba yung background music? Ha? Hello, Ano, ano dyan? yung background music ng StreamYard, i-off nyo yon. Ah, StreamYard pala Naka-on doon. kasi yung Off mo na doon. yung background Naka-off ng kasi yung StreamYard. StreamYard mo, naka-on. Turn, gano'n ba? Oo. Oo. So, sige ba? Oo, sige. Oo, ang sa StreamYard yun narinig. Okay na? Wala na? Ay, wala na, ayan. Kanta ulit. Sige, Pero kanta bakit ako ka ulit ha. nagtago? Bakit ka nagtago? Ayoko makita yung Alam mo, mukha ko na kumakanta eh. Alam mo, nagpakita ako kasi kumakanta kayo. Pag hindi kayo kumakanta, hindi talaga ako magpakita eh. Ah, okay, tingnan natin. Nagpakita ka Pansin ba? mo yon. Pansin mo yon. Sige. Kapag Oo, kapag kumakanta sige, kayo, sige. papakita ako. Pero pag hindi kayo Kita ka. kumakanta, ay never ako magpakita. Oo. Kaya kahapon, pinapakanta ko si Ah, Puti. Ayaw niya bakit kumanta. naman? Ano, mas Ay, maganda ganun kasi ba? naman. Sige, barkong karaan ta ha. Larga ng barko karan. May barko. Pasahero. Sige, Adria. Kay karaan, kaayo. Sa katukagati. Sa amo ng rahi. Daghan gamig pasahero. Maudot maaligri. Hala, papor, ogis, tribor. Singgit sa kapitan, apan diretso ang bapor, nahibulong ang tanan, gisusi o giadto sa opisyal di primero, bantog wa magpabana, ngunil nagaduka, pagluto kamo kapi, matud sa hipi di biyahe, kusina ay ni adto, kay hubog ang kusinero, ang sireno nagyaw-yaw, nagkurog kay gitugnaw, namukaw sa marinero, kay gusto magparilibo. Ang purser ni Soroy na, o sa tikit nangulikta, nagkalingaw siyag kidhat, sa pasahirang dalaga, gibadlong niya ang boy, sa kasilyas nag-ukoy-ukoy, ayaw dihag una-una, magdungan kitang duha. Ayan. Manglarga na. Gunit. Hawak ka dyan, Galing naman. let's smile, kaya mularga ng barkong karaan. Ha, ang bapor, kalit Wala ko naintindihan. lang na pandol, hiras na mulingtang, kadaghanan na tikay ang Uy, ba't nawala? kung unsa na tapod sa kay ang barko na buslot na kinahanglan gayong biyaan og sa puti mamalhin na. Hala buti, area. Ay balunod na kita. Nagkagubot na ang tanan ni antong barkong karaan, nagdungan kami glukso, lakip mga pasahero, ang buti nangabong kagkay, gabok di ay kaayo, ang mando sa kapitan, hala manglangoy, kitang tanan. Okay. Sana all, magaling. Next song. Gugma.
sana maputos akong sutan. Kahit lipakin akong kadungganan, dini na ko bulingan. Dahil kung sabah, ang type nga lalaki, diba, wapo man sa taon ko. Bisag akong naputos na sa kunot, o daghan ng uban akong buhok. Yo, dili yun tumadala ni anang imong mga bulada. Atong edad labihan ng magyuha, ako bata kung ikaw tigulang na. Dahil please lagi ayaw akong bali-bari, himo alam kong sugar daddy. Di baya lang kinigong masati kulang, way balik kung ibo kong ka. Iyo dili ko isang tuod ug pobre ko, mausik lang ang paninguha mo. Sayrong taka na kaming Pilipino, kusog ko ang sa aming punta. Napa ba ka diha? Oy, ano? Sakitan mo nga si ano. Jakitan mo si... Sakitan mo nga si Astrophy. Oo, may jakit na? Kasi sabi niya, iwan ko, jacket yata yung sinasabi niya kasi no blue, sabi niya eh. Isang lang, og jutay pahika pa. Kung dili mo kaloy-an kining gugma, magbasol ka darling, magmahay pa. Uy, nalagis darling rin. Yun, touching, bisan pag mag-unsa ka, ang gugma mo walay experience. Kahit ko Pilipino, kusog ka hangin sa akong kwarta. Ayan, pasayawan ko, Day. Pasayawan ko, darling. Sayaw tayo. Pas. Uy, Sa pagawa mo na lang lahat, wag lang yung sasayaw. Day. Sayaw. Lang sa uban. Gusto ko. Ganong ako nga ano may uban. May babae rin. Sayaw. Good ka, Day. Dilagit ko kayo ako'y gusto. Irog-irog. Irog. Irog-irog na lang nga rin, jutay. Halo ka, kuday. Halo ko lang sa uban. Ikaw may gusto ko. Anong ako nga ana may uban. Mag-halo doon, kaday. Ilagi ko kay wa ako'y gusto. Irog-irog. Irog. Irog-irog ng langarin, jutay. Indot. Kahani mo mo sayo, day. Rakang. Kung hanulok ay day. Kanina. Wala di ko'y gusto. Teka ng imong sinayawan, kinaraan. Adugay, matagal-tagal, matuto ka ng magbisaya nito. Kaya nga eh. Ano, yung mga kanta may naiintindihan ako na konti lang, pero hindi ko alam na ano sabihin eh. Umusayaw, day. Burakang. Og hanlolo kay day. Kanimo. Wala di ko'y gusto. Kaya nang imong sinayawan, kinaraan. Sasayawan ko, day.
Sayaw lang sa uban, kay ikaw may gusto ko. Yanong ako nga may uban, pagsayaw mo tagay. Di lagi ko kayo ako'y gusto. Girong-girong, unsayong, girong-girong na lang nga rin jutay. Girong-girong, unsayong, girong-girong na lang nga rin jutay. Yung irog-irog. Galing nga. Isa pa. Isa pa. Diba? May ano, Bonnie. Oh, next Bonnie, song? sakitan mo nga muna si ano. Ito Oo, pa. next song na. Uy, sakitan mo nga muna si ano. Kasi sabi niya, oh, no blue. Baka yung no blue na sinasabi niya is yung jacket niya para maging blue yung Oo. ano. Kasi sabi Nagsakitan mo niya na si no ano? blue eh. Paki-jacket Sino nga para yung ano? magbaba siya ng ano, link. Parang nagsakitan na. Tingnan natin. Kanang nasa tuwan. O kanang, kasi pangalan na, Anrupi? Oo. Ah, si Anrupi. Anrupi. Ayan, oh, yung sabi niya na ano, no blue. Wala yung ano ko. Saya song natin. Wala. Ayan. Astrofe Purang Bantul. Ayan, how is our love train ticket? Yan naman tayo eh. I will ask you, how's our love train ticket? Ayan, did you bring it? Ah, Love train talaga. Pambira tong si Astrofe eh, kung ano nung sinasabi na naman. ano to? Ah, sinasabi na naman dyan. Yay. Ayan, tawang-tawa. Why are you laughing there, my friend? Astrofe Purang Bantul. But anyway, thank you for visiting the live stream of my friend, Connie Channel. Maybe you can drop your link so that we are going to connect to you. Ha? Taga ano din to eh, taga Indonesian. Maybe you did not yet connect to my friend Astrofi. Can you please give 10 bananas to my friend's Bonnie channel because his channel is only have 363. Maybe you can give him a lot of your bananas so that next time you are going to come and visit you too. Ay, ang Did you hear lumurok me, yung Astrofi? mga aping. Di ako patay, darling. Lakit ng nabil mong mapula. O ang manukon mong mata. Ikaw ang type ko there. Forever. May kasyayod ako. Yan ang pa-charming mo. Ako nga nagtanaw ng panladok sa laway. O kung mapasumpo niya pahalo kung sugot akong papyon. Tong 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 tong. Di makita? Ba? Pero dito sa imong kuan, na may nakasaka, balik ko na dito. Gawas ko na sa imong kuan. Gawas ko na dito. Ayan. Okay, ano, Astrofi Purang Bantul. Uy, bakit mag-isa ko dito sa taas? Bakit niyo ako iniwan? Ay, Astrofi Purang Bantul, shoutout sa'yo dyan. Uy, bakit niyo ako iniwan? Bakit mag-isa ako sa Nakita taas? mo?
Prambantot. Kanay. Nakita na mo. Sunod sa kaikuan ba? Ayan, nandito lang ko, ha? Si Purang Bantoti. Yan, si Purang Bantot. As Rocky Purang Bantul, why only 3? Maybe you can give 10 bananas to my friends. You see his link have only 363. Can you please give more bananas? I know you have many bananas, right? My friend Purang Bantul have many bananas, right? Can you please connect to my friend too? Why only 3? Maybe you can give 10. Sakit na? Okay, may jacket na. Okay na ba? Rinig ba? Oo naman, rinig. Pero kanina iniwan niyo ako mag-isa sa taas. Hindi, pumunta kasi si Bonnie sa sa Minya kasi hindi niya makita yung ibang yung ibang comment. So, lumabas muna siya para ma-refresh. Ganun. You know, you're so beautiful today and forever. Rinig ba? Oo naman, naririnig. Akala ko hindi mo narinig. Masit ka eh. Sige, kanta mo na tayo, ha? Kasi ito yung mga request Kanta mo ka lang dyan. Oh, kanta ka lang dyan Ang kasi iyang kagabi. lulu Katoliko Romano, ang iyang lula Iglesia ni Cristo, ang iyang mama Saksi Jehovah, Protestante usab ang iyang papa. Manimba na lain na igsimbahan, ang pamilya unique yun sa tanan. Wa sila'y samok na hibulong ang uban, bisan lain-lain silag tinuhuan. Inig pamauli, kanya nagkatundok na, ining ilang unique na pamilya. Sadya gyud sila, usahay na pa, maghihintihay sa ilang Biblia. Ang lalis, usaray katuyuan, panaghigugma ay kanugat sa tanan. Iga og walay away, kanunay nga nagsinanay. Katoliko Romana. Pamauli, unya magkapundok na, ining ilang unique na pamilya. Sadya gyud sila, usahay magipati pa, paginablihay sila ng Biblia. Ang naglalis, usaray katuyuan, panaghigugma ay kalinaw sa tanan. Intriga o walay away-away, kanunay nga nagsinabtanay. Diyos yun sila kanunay. Yan. Sige, sulitin mo yung pagkanta. Hindi ka kumanta kagabi eh. Hindi ka kumanta kagabi, oo. Gabi na kasi, di ba? Sulitin ko na lang to. Kasi, hindi ko naman ako nakakanta kagabi. So, gusto mo naman kakanta na tayo ito. Oo, sulitin mo na. May payag akong gitukod didto sa loyo sa bungtod. May atok kini nga kugon, haligi kawayang guod. Ug gamay nga akong kaingin gitanan kog mga saging, yamuhi kog mga hayop.
baboy, manok, abaw, ug kanding. Kung ang adlaw mo salot kagabi, hundayon mo tikip ang mga manok mamatog, ang hayop sa kagatugan. Inabot sa kadlawon ang manok mo tutugaon. Oras na sa akong pagbangon, magluto akong tinugtong. Og dayon ako naminyo sa minyoon nga tinuyo, sang nanay kini nga hangyo, kang tatay kani nga sugo. Ang tinong ninyo on ginikanan maoy agdol, laking sabot-sabot, kaslon kong magkaoyon. Ang payaglo sa bungtod alang na mong maghiayon maoy salag sa kaminyoon, aron ko'y anang malipayon o kami kinasal na mong tunan. Ang gugma kay kanin duha gibuya ugwa gani. Yan. Kung adlaw mo salot kagabi, tundayan mo tikim ang manok sa mamamatid, ang hayop sa kamatulog, inubot sa kadlawon ang manok daog. Oras na sa akong pagbangon, magluluto akong tinugtong. Kaningaw lagi sa bukid, walay laing maisip, magkuha na lang og sista sa payaga. Ako mag-awit. Yan, next song. Yan. Sige lang, next. Parang dyan. Palagi. Sa 14 sa kalendaryo, Valentine's Day adlaw sa gugma, daghan ang nagsulot og pula, dunay ngitag Valentino, dunay nangitag Valentina, paglabay sa pila ka bulan, daghan ang ikasal sa simbahan. Basig swerte ko ning adlawa, basin ako maminyo na, ni palit kong terno nga pula, medyas og sapatos nga pula, nang hiso ko misinaw ang aksyon, puri sabi ang purti kong gwapohang. Valentine's Day, magsaulog ta sa Lovers Day. Valentine's Day, kung wakay uyab pagkalonle. Orena, pagkadamalas wa ko gyud usa, bisag bayot wa ko'y nakuha, nagkasumko ako sa wa damha, sa gitugway didto nga baka, nidamang ang turo, gigukod ako taman sa ginhawa. Yan. Nakasabot pa kasang kanta. Okay Sungad. lang kaya. Sarap pakinggan eh.
kung samput. Miser ko akong taon ngilagpot. Ang akong karsonis nga bag-o. Nabitas ang dapit sa lubot. Nangurog ako nga naglagot. May kabayo ako ang likod. Gibunlot ko ang iyang ikong. Gipatiran ko ang poor adults. Valentine's Day. Iiba ka day. Valentine's Day. Giihaw ang baka, way swerte. Valentine's Day. Valentine's Day. Gidilata, gi karne norte. Yan, gidilata, gitir norte ha. Next song tayo guys. Next song. Ayun ha. Anong sabi ni Astrophy? Ayan, Dan, Sa- my friend, 3 legit tag to your friend's Done, my mother. friend. Really Latest. good Ano? stuff to your friend. Thank you so much, Astrofi. Parang bantol. Purong bantol. Ano ba yan? Purong Sana bantol. all mother. Na? Natawa ako sa'yo, Astrophy. Sana all mother, sabi ko kay Astrophy. Astrophy, you can drop also your link so that my friends will connect back to you. And maybe someday, somehow, we are going to visit also your live streaming. Oh, someday somehow. Mm. Balik. Nagkoyog mi si kumpare kay imbitado birthday party. Agpurdadahan pre, giingnan ko siya kay kaon jud ning kumbate. Labihang yung nga sadya kay nangabot ang bisita. O ang nga naghi mga biyad na anod to ang gutom na mga tao nagkahuot sa kusina pastilan imbak ko mahugno ta pari ang nabalaka kay wa na plato wa kutsara alis to pre, basig mapasok ka. Duol nga rin kay magsalo na lang ta. Sige higop, singing hingos. Sud anilat anang Thank you so much. Kanta muna tayo dito. Kailangan, kanta ka lang dyan. Every awit ta every day. Awit tuntang happy birthday. Busog ka ba? Good. Hey. Oh, and my birthday party. How old are you? Binilanggo sa gugma. Buot kong magninyo. Wala ako'y kwarta.
Kining akong trato, wapa untag itsura, apan sama na ako nalapihan sang pordoya. O kini karon ang akong problema, kay pirming di malas ang akong pamasara. Kining trabaho ko, mao ang pagmaneho. Usahay masihiro, tablahon pa sa mga abusado. Magi ako pre, taon pagdiskarte. Ining kinabong ko nga wakyoy indawoy swerte. Ibangga ko kaha, injip ko sa poste. Bahala lang unya, kamo sa kape. Apan ang malaot, ang daghang way labot. Maangin lang unya sa akong kaway buot. Pati nga libay, magkuha ko uway. Aron way magmahay, maghikog sa kamunggay. Ayan. Yan eh. Thank you so much, Asraf. Oh, Asrafi parang bantol. Yan yung gustong-gusto ko na mga kanta eh. Saon pagdiskarte, yung kinabuhi ko nga wa yun taong swerte. Uli, akong kaway buot, pagpatingalibay, pagkuha ko uway, aron way magmahay, maghikog sa kamong di ba? Sige lang, pare. Oh. O, di ba? Ang ganda. Ayan. Kantahan mo daw si Asrofi ng Filipino. Kantahan mo daw si Asrofi ng Filipino song. Filipino song. Sige. There's already a Filipino song, my dear friend Asrofi Porang Bantol. The host is already singing a Filipino song. Yes, Filipino song, but tawag nito. Tagalog yung gusto. Ano tayo? Oo nga. Pangarap Baka sa Tagalog yung gusto paborito niya. ni mga kanta. Ikaw yung My friends, I don't know how to sing, so I will let my host sing a song for us. Yeah. Ella, can you sing Filipino song for me, mother? Oh, sana all mother. Ni mother ka na ngayon, ha? Wait, tumahimik ka dyan. Oh, Ewan ko nung pinagsasabi niya eh. mother daw, mother. Kaya nga, kung pagpunta yan sa live ko, yan yung tawag niya, laging mother. Sabi ko sana all mother. Just lang ka. Bata. Tama. Apir. Huwag ipili nga, edad hampak lang sa palagpir. Sa kamudlo, itudod lang ang tagbo. Babae o lalaki, labi na o teenager, apir. Pag kita, naghangog sila dayon, apir. Ihay mayot ng lipay na himuot, apir. Di ayo nag-away, nag-ulitis na sila, apir. Mga trato nag-uol, kay nag-break sila no more. Apir. Yan.
Pinaplakpakan ka na no? Nga Astro P par Kaya nga pinapalakpakan ka na niya. yan. Dinhay mga buta, apir, sud sila apir. Dress ka siya at tumong, katuslok ilang naong apir. Okay lang, may problema, basta mo sinyas ka ng apir. Kung ang luod ang usa, hangyo lang na apir. Yan, nagtago na si ano. Ba't ka nagtago? Huwag ka na magtago. Aha, simba ko. Nako'y trabaho. Unsa ka ha, ang akong kinabuhi. Ah. Pagkaway lami, simba ko. Majables ako, simba ko. Kami magwilga, basin masira ang among kumpanya. Aha. Hastang looya. Simba ko. Kung wa na'y kwarta, maoy sugo. Tugma ko imong uganan, akong paninga, hindi tagaan. Gugma mo imong gibalos, akong diduda, kay taphaw lamang. Kunwa ko'y ikagasa, di ka mulingi, ako yamiran. Tamis ka kung parhayig, kung ing pangayo, akong matuman. Plastic lang, plastic lang ang gugma mo. Plastic lang mga pasalig, imo ka nako nga gipatuo. Plastic lang kining tanan. Kay diha sa imong dughan, walay matuod nga pagmahal. Bantog rawa kay gana, humugak usko o mo romansa. Mudayon kag kapoy-kapoy, pasakit-sakit, ug mulikay ka. Apan kung akong pag-ibis dayon, mag-shopping ta. Kuti gayong mong abdi ka, imong karin yung hastang lamia. Plastic lang ang gugma mo. Plastic lang mga pasalig, imo ka nako nga gipatuo. Plastic lang kining tanan. Walay matuod nga pagmahal, kanya kaning dughan. Compadre. Tayong kanta.
Diyan ka pa ba? Narinig mo pa ba ako? Parang nawala na ata. Ayan, my friends. Okay, maybe next time I can sing. Ayan, maybe next time daw. Napa ka diha? Still you there? Pasiplat mo der. Yan, nagdalag come here. Mga kidhat mo. Ngaway cover. Ako nagtanaw. Nagpangantog sa naway. Ay, nan inday basta musik. Yat, jadi kagid magmahay. Ng mga aping, diha ako patay darling. Lakit ang ngabel mong mapula, ang manupon mata. Ay ko din, eban, may class kayo. Yan ang pa-charming mo. Ako nagtanaw, nagpanladok sa laway. Kung pagaksun mo unya pahalo kung sugot ako patyon. Ang laburo kong mga aping, diha ako patay darling. Lakit ang nabel mong mapula, ug ang manukon mo ang mata. Type ko din sa Evan. Yan ang pa-charming mo. Ako na nagtanaw. Sa laway. Kung pagaksan mo niya pahalo. Kung sagot ako patyon. Kung pagaksan mo niya pahalo. Kung sagot ako patyon. Ay, batang yan. Lokoy. Oh, bogoy. Adlok magpatuli. Kod kay mamas boy. Dako apan dugay ng gilutas. Sure pagkaligoy. Mauli sa mama. Kod sa suso. Jadi kay boy kan toy. Ya pagrabasiyag tingog. Kunya bagsab ang sista. Kung mo awit magpakingoy kingkoy. Toy itoy. Yung mga kanta so dalaga. Dikit kayo niya. Just be Dayana. Tikot Titina. Tinina. Nga og Vilma. Nora. Sita Koni. Og si Aida. Si Vilma.
Yan, nagloading. Loading kami dito. O, di ba? Ang galing. Sure. Ang galing daw. Sure ba? Ang galing daw, sabi niya, oh. Philippines has a great history. According to our geography, Manila is a capital city, docking point from the other country. Metro Manila, Quezon City, Caloocan, Pasay, Makati, Marikina, Pasig, Zapote, Malabon, Las Piñas, Parañaque. From the north, Batanes, Apari, Ilocos Norte, Isabela, Cagayan Valley, Mountain Province, La Union, Baguio City, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Tarlac, Pangasinan, Pampanga, Bataan, Abra, Cavite, Batangas, Laguna. Now, let's go to the northern Luzon, Camarines Norte, Quezon, Albay, Camarines Sur, Catanduanes, Masbate, Sorsogon, and we added 3 islands more. Mindoro, Manduque, Romblon, and down to Visayas shore. Mas a fish, sugar, coconut, and corn. Ay, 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 Sibutan, Mandawi. Ay, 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 Bohol, Samar, Leyte. Ay, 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 Ilo, Capiz, Aklan, Antique. One Negros, Bacolod, Ski, Dumaguete. Now let's go to land promise, the land of Mindanao. Kidnon, Sambuanga, Misamis, Mamba, Jaboto, Angus, Surigao. Province of Davao, Davao Sur, Oriental Norte, Lano, Sulut, Tawi-Tawi. Ay, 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 Philippines has a great history. Ay, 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 Manila is capital city. Ay, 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 all the tourists are invited to see. According to geography, it's a beautiful country. Yan. Narinig na daw niya, oh. Narinig daw niya, oh. Narinig daw niya, oh. Ayun. Ito yung province ko na Nueva Vizcaya. Ayan, oh. Nueva Vizcaya. Nueva Vizcaya, no? Oo, yan, Nueva Vizcaya. Masarap yun ipaano sa bata kasi mas dami yung lugar na gisag kung ang sapa-sapa dito sa may talamnanan ang turagsoy nga ako nadakpan ginhimo ko nga nilagpang nag-abot ang mga bisita sa barkada ko sa inuman nagpang nga ang turagsoy amon ginsuman kung nga turagsoy sa sabaw nagalangoy-langoy ginlaktan pagid sang ginamos pinamalahas di kami sang higop ang siling sang nakatinaw sampak gid ang timplada mo linagpang nga turagsoy kanamit gid proy pagkatapos namon sang kaon linagpang kung nagbati may nagadihal nagasiyok-siyok kay ang bibig tama di kahapdi may tulo ang lupa nga wala naman sing kasubo tungod sang turagsoy nga akon ginlagpang tama gid ka nakahang
Ayan. O, diba? Ang galing. Ang galing. Kung at turagsoy sa sabaw, nagalangoy lang, ginlak, pagid sang ginamos, pinamalahas, kami sang higop, ang siling sang nakatilaw, sampagid ang timplada mo, linagpang nga turagsoy, kanamit gid pro. Kanta Ilonggo. Sa ano ba? Kabayan. Biglaw na ito. Biglaw na ito. Mitulo na ang luha ning mga mata. Pagkapait, ang kamingaw pagkasakit. Nagadugo, dugo. Kay nawala. Ang gugma ko og himaya. What can I do? What can I do? My life is nothing without you. Forgive me, darling, I'm wrong. Come back to me where you belong. My love, kaluyana. Balik ng mga bukton ko. Gihandom ka, gihandom ka. Ihidlaw na yung taon ako. Can I do? What can I do? My life is nothing without you. Forgive me, darling, if I'm wrong. Come back to me where you belong. My love, kaluyana. Balik ng mga bukton ko. Gihandom ka. Oh, yan ay. Ka. Jo ba, Jo? Gihidlaw na in town ako. Gihidlaw na in town ako. Gihidlaw na in town ako. And more pa. Igo na day, igo na day.
ay igo. Naday, kayo makanta ba? Asin, asin ako mamatay. Igo ng pagpaantos mo. Isa kitang tindughan ko. Pagkahapdos daw dili ko na maantos. Alipay mo bang magsudong nga magbako ako intawon. Love me there, please love me there. I need your kiss and loving care. Balik na day, balik na day. Tambalikin mga kalay. Kahapdos, pagkahapdos daw dili ko na maantos. Kalipay mo bang magsudong na magbako ako in town. Please love me there, please love me there. I need your kiss and loving care. Uy! Balik na day, balik na day. Tambalikin mga kalay. Igo na day, igo na day. Baas ako og matay. Igo ng pagpaalis mo. Isa kitang tindugan ko. Isa kitang tindugan ko. Igo na day, igo na day. Ay, grabe yung bago. Tulad mo baliling isang notya. Pearls ka kay singing ang anong ganda. Lad mong bituin sa kalangitan. Tulad mo ay gintong kong ikinang. At ako baliling isang dukha. Langit ka di abot, ako'y lupa. At sa'yo'y nagmahal ng wagas. Kahit magkaiba ang ating landas. Yan.
ikaw baliling makita. Iyong maghintay. Okay lang. Sige, mag-total ka lang dyan. Pagkat mahal na kitang tunay. Shout out! Please file! Pa-support naman guys. And also to our host, Bonnie Channel. Thank you so much sa support naman sa ating channel dyan. Maliit pa at bata pa tong channel na to. Thank you so much sa iyong pagtambay. Ayan, thank you. Maraming salamat. Kung ikaw baliling mawala. Kung ikaw baliling di na makita. Puso ko sa iyo'y maghihintay. Pagkat mahal na mahal kitang tunay. Sa iyo'y maghihintay. Pagkat mahal na mahal kitang tunay. Sixteen, 15. Alam mo eh. Italiano. You're sick. Magsilandan hindi masawa ako. People getting then there will come a chore. You did not understand the speaking they have done because Kastila it ay waray man. When Magsilan landed in Cebu City, Taha pumitin and they were very happy. Yan, dear is mine. Guys, until the church surprise, and that's the beginning of Catholic life. When Magellan visited and Mactan to Christianize them everyone, but Lapu-Lapu met him on the shore and dragged Magellan to go back home. And Magellan got some man. Order this man not come up back. Mactan Island we could not grant, cause Lapu-Lapu is very hard. Then the battle began at dawn. Bullets and spear versus cannons, cannons. When Magellan was naked, he stumbled down and cried. Oh, my mother, I'm sick. I could not also bear away. Oh, the doctor shall be dying. Tell my mama, do not cry.
Tell my mama do not cry. Tell my mama do not cry. Yan, shout out, Yadni channel. Woohoo! Salamat po, Yadni, pagbisita. Tunggatan. Sabi ni Pete, kadako sa imong bibing ka, dahil hindi ka ba maalkansi ang buak niya labing bukara, nagngisi, ibutangan pagayod o pasas ang pumak sa iyang nilikit. Bisag taginti dagang yun ang muapas kay talag sa unang iyang kalamit. Dahil ayaw ako ugpakatawa kung isa'y ang imong bibig ka, basta mikiring ako na may imong bibig ka, ani asay akong budbud. Ang lamig ko nung halatan dia, tanawon tay kinsay hawad. Lamig yun nagmahay, ningbudbud sa walay kamay. Dili na ta, gusto yun ang kadaki, bisag iligwat, dili yun mabalik. Inday, ayaw ako og pakatawa, isay ang imong bibing ka, mas namikining ako Dilawan kong imong bibing ka, kung tupak ni sa timpla, dun uban bago nagpitsura, apat simuton panos na, apan kiring budbud kong tinda, perming bagong init pa, liga ang putos awa, liga na ibig ka perting sinawa. Tago siya to sa sakwan. Minda, ako budbud imo bibing ka, pinuhalay, dili usab kita mag-away. Ayaw lang inday, kahadlok ko ang tinda dili mahurot. Ato araya kining kurang buson kitang duha unya na magkaon-kaon. Inday, ayaw ako ugpakatawa, espesyal ang imong bibig ka, basta mikiring ako ayaw ako ugpakatawa, espesyal ang imong bibig ka, basta mikiring ako Alam nyo, 3 hours na rin yun, masig kanta-kanta nyo. Oo, ikaw. Nagkanta kayo mo. Das na po kanta. Sa unang pagtanaw ko, sini, ako na ignorante. Unsang tumangit-ngit bisang udto. Ako palit na tingala ni adtong salidahan. Kadito sa tilon hasta dagpana yung litra. Unya, nitong hasiwapo, kilokso sa dakong bato. Pertigo yun nga, kulba kanila nit siyag pistola. Unsay kaunsa ang ikam nagiatubang. Kaya luwa nga pistola, ako maoy kipiunan, irakrakan kami tanan. Sunod daw masinggan, nahadlok ko nga
lingkuranan katinagdagan gipusil nila ang gustong patyon ang cowboy bungapan isamot at tigkamang kay simbakog hitapsingan Yadni alis na si Yadni paghunong sa mga buto-buto kay hitaw ako naulang taon ko kay gitanaw ko sa mga tao Junay trin nga nagdagan tiri ka na mo pagtubang mikurog ko sa kalisang basin ako hidamagan gawas ko sa lingkuranan mupauli na lang ngita sa pultahan kasilyas na sudlan kasing giton akong tabangyang tren doon naman bahalan ng sukarap ni karatil akong dagan unang pangtanaw ko ang sineri ko ikalintang Sono. Ako na. Biyahe. Nani. Ha? Uwa mo tayo. Kaya naman? Tablangas lang. Langas lang. Hala mo tayo. Holder. Patro. Sa ano? O, nasa premiere. O, nasa premiere siya. Okay lang, okay lang. Don't. Tantanan mo naman kami dito. Na albularyo mananambal sa among baryo od siya abutan usahay may pagkakalyako tanang sakit iyang tambalan bisan pa umaingtan ko ang uban kanila mga ayo ang uban usab maminteryo ay sakiton gitambalan niyag orasyon ang albularyo mapahiyomon hihapuhap sa sakit sa puso. Ang babae sa biyay alisto nanagang unya dayong panapo. Di ka panggutang albularyo basig makipan dili mao. La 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 kasiyak ka albularyong buta. La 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 magtiyong ang mata bayot naglisod paglihok nareklamo subag sa ilok sa albularyo niya aron kuno mo boto mo kihit ang iyang ngot lingkod niya siya na ulpot laing hupag ito sa iyang lubot la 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 para. Sige na lang ang mata, panagsanalang mo ginhaw. Gan sila sa albularyo, papauli kayo sa ilaha. Inikabot tuno dayon pahidaa, kusitirohi og tabla. La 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 la. Usa siya ka albularyong buta. La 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 la. Mutabang niya magtiyong ang mata.
La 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 la. Sa siya ka albular yung buta. La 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 la. Putambal niya magpiyong ang mata. Baile, libo o kalibutan. Baile, may sayaw sa tanan. Galing sa akong kang guguyod. Imo kung gibalibaran. Oh yeah! Medyo og ako na ulawan. Busa, okay na lang. Onya, akong gikalagutan. Kaini, baile ka sa uban. Dinha, ayaw mong pisliton. Ayong diambak, ayong isumbag, ayong punuton. Galing, may respeto lang ko. Kay katong lalaki, kanimo ni Bailey, ugangan ko kadto. Oh yeah. Busa, ipauli lang ko. Pag-abot sa balay, ang akong asawa mo gipangtan ko. Baile, ibong mong kalibutan. Maayo ra unta ka na imong bunol sa baile nitong man. Minha, kaayo mong pisliton. Kaayong iambak, kaayong isumbag, kaayong puluton. Galing, may respeto lang ko. Kay kadtong lalaki, kanimo mi Bailey, ugangan ko kadto. Yeah, oh yeah. Bosan, ipauli lang ko. Pag-abot sa balay, ang akong asawa, hindi pabungtan ko. Yeah. Baile, ibong kalibutan. Maayo ra unta ka ng imong bunol sa baile, itong man. Oh, baile, ibong kalibutan. Maayo ra unta ka ng imong bunol sa baile, itong man. Oh, yok na ko. Paniniyot. Yaan ko na lang ang akong pagkamanalang. Ibaligya ko ang sugong, ang kawit o ang sanggol. Ipuyo ko at sudad, kakubre noon ni Samot. Dusabi sunod na lang ako pagka maniniyot.
kung patay sa silingan balay. Iyan hilak basta ang nanagbilay. Higit ako og smile, niya itlas ko ang kudak. Smile silang tanan, bisan og nagahilak. Iniyot, maniniyot, kumang ko maniniyot. Ko dakir, si Mr. ko dakir. Sana, laing mag-picture. Yan, nagkatas ko. Ang katong pagpus sila. Dikit yun, kaayo. Unya, ipabibilog ko. Karindot sa litrato, magputol ang mga ulo. Niyot, maniniyot, kamo ko maniniyot. Ko dakir, Mr. ko dakir. Magpungagi kasal, nagpakudak sa may altar. Kamera ko, siya sa ilang paghalo. Kamera ko ni Kagar, ang plastigo lang ni Siyo. Naman ko Kagar, sa maghalok. Yot, maniniyot, ko maniniyot. Ko dakir, si Mr. ko dakir. Papusing ko ang tanan. Kasal. Ya, pilas. Altar. Ko ang tanan. Dato ang pari lang og sakristan. Iniyot, maniniyot, ako ko maniniyot, ko dakir, ako si Mr. ko dakir. Kung saan? Pasyonahan akong asawa noon batanon pa ang lawas ng pangsiksihan. Kami kinasal na tauhan niya po siya. Ibisin tidak kong kinabuhian. Yaw sa hostes, ako sasag kajables. Sabi ko sa kapunggan, ko trabaho ngit-ngit o biskuhan. Taon ko'y mahimo, ako na lang siyang kugbatan. Ako na himong kubri sa kung lamang naman. Ako makaliho, isa ng dugan ko nagsilos. Nakikisad aking hinlan, nga bastos yeyelan. Panundok, tunggal lang sa kalagot. Isis ko, bigapos, isis ano. Wow. Ako umiyot ko. Ilang mall na nangipumikagot. To sa ngit niya soo. Nipas kagod ko sa lamok. Yaw. Ang tangkong nag-alaon.
mag-antos kami niyong kalagyan. Taon kong makalihong, isa ng dughan kong nagasiros, naman sa dakihan, inyag stos, yeah. Ngayon, palong-palong, utong na lang ako sa kalagit, isis ko gigakos-gakos, isigihano. Yung pagtulong. Ha? Oo, sige. Sa orasa. O trabaho. Puyo ako sudad ng ina, swerte kong tingala, kay pastilan kadagang sa gulungan, nga dito akong nakita, dito sudad ng arang hayaga, electric kong ilang tawon, onya kung gusto mo nga pasidahon, sa bongbong lang kabliton, sudad ang dalaga, pagkalami sa pistila, ang uban dagkog pitaka, ilang nga belma pula-pula, kumusoroy ako sa sudan, iti lang kay kwarta, kay ang trabaho ko abi mo unsa, patid-patid sa lata, apan dinhi sa among bukid, sa payag ng ligid-ligid, ning baryo na labing mangnaw, magsakay-sakay sa kabaw, magtapon, kung magbaklay walay balon, aron makapalit ako labing sudanon, sardinas yun og salmon. Yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Yan guys, malapit na tayong mag-end guys. No, kaya mo pa? Pagdinhis sa among bukid, sa payag nagligid-ligid, ding baryo nga labing maminaw, magsakay-sakay sa kabaw, bukid ang tikit, arigyod pagkadiriswit, bisag ito papantuti ang ulay, o iglas pa sana nga matay, maokid ang kalainan sa sunod bukid. Sunod bukid. Ano kung No, sabihin? kaya mo pa? Kaya pa. Yan. Kaya pa. Uy! Magandang dilag. May pakita yung magandang dilag. Tirik kayo. Di na lang. Yan, may pakanan dilag. Uy, akong kahintang, kay napakyas ang atong panumpaan. Itugyan ko na lang kini say kay tasan o pinangga sipon ang tanan bunga lamang sa damgungaw tamis nga signano oy kapait ang dughan ko na samaran pagluin mo mong taon tumaoy natingban sakit na
Akong sa buhay sa magkadayon. Uy, magandang galang. Sana all magandang din. No, kinig kayo. Magandang... Mainit ba dyan? Oo. Umuulan. Ano ba? Ay, shout out sa'yo dyan lang ka Marlon sa Kipunan. Oo, Marlon. Kochipunan. Oy, nako. Ay, thank you for visiting the live stream of my friends, Marlon. And sana all, sabi ni Marlon. Anong sana all na naman dyan, Marlon? Tawa ako. Ay, natawa ako sa'yo, Marlon. Grabe ko. Oh. Ay, na-shout out sa'yo yan, Marlon, ha? Uy, ayudahan mo naman si Bonnie. Tingnan mo naman yung bahay niya, ano, Oo. nasa 300 pa lang. Baka naman pwede mo siyang bigyan ng kahit 10, Marlon. Oo. Oo naman. Bigyan mo kahit 10 lang. Oo. Mag-open cam ka nga dyan, darling. Mag-open cam ka. Ha? Mag-open cam ka nga dyan, darling. Ay, dito lang ako, darling. Para mas makita mo yung ano. Hindi, mag-open cam ka. Ramdamin mo lang yung ano, yung sabi nun. Imaginein mo lang yung mukha ko. Huwag ka namang... Hindi, mas Ano, maganda palagi na mag-open lang cam tayo. ka dyan. Mag-open cam ka, mas maganda. Ay, nako, akala. Mamaya na. Akala ko. Sige na, darling, mag-open cam ka na dyan. Uy! Ayan, o diba? Oy, Marlon, akit ka nga dito, Marlon. Oy, Langga Marlon, Oy, akit oo. ka nga dito. Ayan, mapasana all na lang tayo, Seni, sabi ni ano, Marlon. Oo. Halika dito. Oy, Oh. Marlon, gusto mo umakyat, ano, tapos ayudahan mo nga tong ano, friends ko sa YT, si Bonnie Oo. Tanel. Baka naman may pang-ayuda ka dyan, kasi tingnan mo naman yung bahay niyo, oh. Oo. Alam ko may mga 50 ka dyan, may 50 bananas. So, baka Ayan. naman pwedeng pa-share dyan. Sige. Na ano, Marlon, mag-open ay ano ka, ang tawag nun, Oh, ang ganda gusto mo naman ng umakyat darling, dito. oh. Hi, darling. Ay, darling, o Bagay na diba? bagay sa'yo yung ano mo, yung sinusuot mo. Ay, hangin. Ang palayo sa akin, yeah. Wala nang iisipin. Oy, tsaketan mo nga si Marlon, ano, Ang libangan Bonnie. ko'y natapos din. Sakitan na si Marlon. Sana'y na ang magulo ang mundo. Sana'y nang malayo sa iyo. Wala na kahit maganda mo. Ala-alang napagapit. Sinarin ang larawan mong nakasabi. Ay nadiling ng uso. Naglaho at may tuldok. Di na makakapasok. Tapos na ako sa pagsubok. Yeah. Nang may tama ang mali. Alam ko na ang sugat may sukli. Kailang isang katulad mo sana'y na marikit. Ang damo na sa iyo'y napalapit. Ako'y langit. Bakit ang init? Walang akala. Dahil sa pagtitiwala, akala ko'y langit. Bakit ang init? Ito ng pagsisisi. Umaga naman pagsapit ng gabi.
Wow, ang cute naman ng darling ko dyan, oh. O, diba, saan ka pa? Oo. Grabe. Ngayon lang nagpakita, hapon na, ha? Siyempre, namiss kita eh. Namiss ko yung darling ko, kaya Kung may kanina, tama ang mali. kinantahan Oo, mo rin ako ako eh. rin. Oo, kintahan na kita. Bahala na. May supli. Alisang katulad mo ay iwanag na marikit. Ko ang damo-gamo na sa iyo'y napalapit. Yeah. Akala ko'y langit. Bakit ang init? Or nang aakala sa pagtitiwala. Akala ko'y langit. Bakit ang init? Ang pagsisisi. May umaga naman pagtapos ng gabi. Ng hangin. Nandun pa ba si ano? May jacket na ba si ano? Marlon. Marlon, welcome na welcome ka dito, idol. Samahan mo kami dito ni Darling. Di ba, Darling? Okay lang Oo sa'yo? nga, Marlon. Oo nga. Thank you ha, Marlon, sa pagbisita mo dyan na. Salamat naman sa pagbisita mo sa bahay Ayuda ng naman sa, aking sa friends kaibigan. namin. Oo. Idahan mo naman yung friends namin. Mawa po, maluoy. Ano din to eh, ano ulit yung salita nyo? Bisaya yata to eh, si Marlon. Bisaya, di ba Marlon? Bisaya ka Oh. din. Tagal kitang hinanap-hanap. Hinihintay at pinapangarap. Yung nakita kay di ako papayag. Din ko, wag sanang magbabago. Puso't isipan mo para lang sa iyo. Pag-ibig, pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Habang tumatagal, lalong nag-iiba yung buong buhay ko'y inaalay sa'yo. Kapag mawala ka'y wala na rin ako. Yan, 5 milyones! Thank you so much sa 5 milyones na nakatambay. Ayan. Maraming salamat sa iyong tambay dyan. Salamat. Ayan, Marlon Katsipunan. Ayan, sana all na-miss. Oo naman, na-miss namin. Di ba ikaw din na-miss din kita eh. Uy. Ang akala ko'y ika'y pangarap lamang. Hindi makikita at hindi masisilayan. Ngayon alam ko na ikaw ay tunay. Aking mamahalin at di paluluhain. Bawat naisin mo'y ibibigay sa'yo. Lahat ng gusto mo ay susundin. Huwag sana magbabago. Su't isipan ko'y para lang sa iyo. Ibig ko sa'yo'y di magbabago.
Habang tumatagal, lalong nag-iiba yun. Buong buhay ko'y inaalay sa'yo. Pag nawala ka'y wala na rin ako. Ibig ko sa'yo'y di magbabago. Bang na rin ako. Ayan. Shoutout sa'yo dyan, Kapag Dimples nawala Lala. ka'y Shoutout. wala na rin ako. Yan, maraming salamat, salamat. Yan, no? Ano ba ito? Para kanino yan, darling, yung kanta mo? Para sa'yo, siyempre. Ano ba yan, Uy, ha? kakapinggan. Oo. Ayan, o, Oo. diba? Dapat i-feel mo yan, ha? Feel na feel ko nga eh. Oo, yan. Huwag kang mag-ano. Kasi, ikaw yung ano eh. Oy, Yung... Bonnie, pa-jacket naman kay Lalabs Dimples. Ayan siya si Bonnie, Oo, kay tawang-tawa. Dimples pala. Pa-jacket daw kay Dimples. Ako lang bahala dito. Kanta lang ako. Ako yung ano. Pinagpawisan tuloy ako, darling, sa kanta mo eh. Kung ako nga eh. Na ano yung heart ko. Kasi alam mo, siyempre, tulala sa isang gabi. Kaya nga eh. Tulala sa isang tabi at di mapakali. At ang Uy, feel na feel ko yung nakaraan kanta. minumuni-muni. Di lubos maisip, ba't nagkalayo? Kaya ngayon ako, isang bigo. Ano lang ba ako sa iyo? Kaya tayo ngayon nagkalayo. Ang nagawang kasalanan, kundi ang maging ng lubusan. May tutunan sa aking nakaraan. Mali ang magmahal agad ng lubusan. Pigilan ang damdamin kung kailangan upang di masaktan kung ika'y iwanan. Kasalanan bang mahalin ng lubusan upang ako'y iyong iwanan? Bakit kung sino pa tutuhanan ay siya pa nililisan? Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan upang ako'y iyong iwanan? Bakit kung sino pa ang nutuhanan ay siya pa nililisan? Yan, kasalanan ba, darling, na mahalin kita ng lubusan? Agoy, hindi siyempre. Akala ko naman kasalanan yan. Pa, darling? Kaya kung kasalanan yan, magtago na lang ako. Eh, siyempre kung magtago, hanapin din kita. Diba? Hindi mo akong kasalanan Kaya yan, gusto diba? ko magtago para hanapin Oo, mo. magtanan na lang tayo kung kasalanan din. Pero ngayon hindi naman kasalanan yun. Aking nakarangsan, mali ang magmahal, agad ng lubusan. Gilan ng damdamin kung kailangan upang di masaktan kung ika'y iiwanan. Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan
upang ako'y iyong iwanan. Bakit kung sino pa ang tutuhanan, siya pang nililisan? Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan? Upang ako'y iyong iwanan. Oy, bakit Marlon? Alis ka na. Oy, ayudahan mo muna yung kaibigan namin. Oo, kahit ano lang. Kahit 10 lang dyan or 5. Oo. Bakit alis ka agad? O naman. Idol, idahan mo naman yung kaibigan naman, idol. Wag na, oy, makaistorbo lang, haha. Bakit? Ano bang gagawin mo para makaistorbo ka? Hindi, oy. Gusto mo kit dyan. Oo. Hindi ka nakadisturbo dito. Uy, Yung bakit mga ka ano? bisita, hindi yan nakadisturbo. Ay, tawang-tawa ako sa yung ano, Marlon. Kamusta ka, aking mahal? Yan, para sa ito. Para kanino yan, darling? Sa'yo. Sana ay nasa mabuti ka. Ayan. Oo naman, darling. Laging nasa mabuting Ako'y wag kalagayan. mong intindihin. Nakakaraos din. Sa mga gabing mapaglahad, dinadaan sa awitin. Alulungkot kong damdamin, naaaliw na rin. Panaginip ko'y laging ikaw, sinta. Kahit na dilat yaring mata, kahit na nasa malayo ay para rin kapiling ka. Oo naman, darling. Kahit nasa malayo ako, parang Mahal, kapiling kita. musta ka? Malalim na itong gabi. Malalim ng gabi, darling. Oo, pero ikaw pa rin yung iniisip ko eh. Malamig ang simoy ng hangin. Yan, masin. Kung mayayakap lamang kita. Yan, mayakap lamang kita. Lamig ay di madarama. Pareho tayo Grabe, no. ayun, no? Oo. Panaginip mo'y laging ikaw. Diba? Oo, totoo yan. Darling naman po. Nagsasabi ko laging ikaw, darling. Kahit na dilat yaring mata. Yan. Kahit na malayo ka'y para ring kapiling ka. Darling, Mahal. mahal, musta ka? Diba? Din nakakaraos din.
Di ba? Huwag kang ano, darling ha? Kahit malamig pa. Wala akong narinig. Ay, hanggang anong oras kayo dyan? Sarap naman pakinggan yung kanta ni Darling. Yan. Yan. Para sa'yo to. Ikaw ang pag-asa, Tawang-tawa ako talaga. nasa iyo ang ligaya. Sa piling mo, sinta, yun ang Uy, pagdurusa. sinta. Madilim na kahapon. Madilim ang kahapon mo, darling? Hindi, Di basta ko lagi na kang kasama. dahil, dahil sa iyo, sinta, buhay ko, bago na, mali na. Ano man ang mangyari, di kita iiwan, darling. Uy, sarap pakinggan na. Ipaglalaban ko Uy, ako din, ang ipaglalaban ko din. pag-ibig mo. Ipaglalaban ko, darling, hanggang sa Ayan, andyan si ano si Yadni Channel. Ayan, baka naman pwede pa jacket ulit ano, Bonnie. aanhin ko ang buhay. Kung hindi ka kapiling, darling, Uy, mabuti pang pumanaw. Kung hindi ka sa akin, darling, ano man ang mangyari, darling, di kita iiwan. iwan. O, diba? Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo. Mundo. Uy, Ang ating pag-ibig, darling ko. Ano man ang mangyari, darling, di kita iiwan. iwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Ipaglalaban ko, darling, hanggang sa dulo ng mundo. Yan. Ang Diba? ating pag-ibig, darling ko. Darling ko. Darling ko, oy. Ang dami. O, sige, sige. Paglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo. Ang ating pag-ibig, darling ko. Grabe. Ayan, Tita Yadni. Tita Yadni, baba mo yung bahay mo dyan para hingi tayo ng ayuda. Ayan, baka may Oo. tatlo kayo dyan. Pwede niyong gawin na 370 naman yung host natin, si Bonnie Channel. Kasi Oo, bigyan nyo naman ng pahingi naman ng bananas dyan. 367 na siya. Yadni. Ayan, baka may tatlo Inday, kayo dyan. Yadni. Pwede pa hingi. Inday Yadni.
Ayan, Bonnie, dikitan mo tong si Bigyan- Yadni. Ayan, supportive din po itong tita Oo, ko na si to. Yadni. Ay, Bikitan mo si namukbang. Yadni. Bakit ba pag ika'y Ay, nakikita, kita. puso Oo, ko ay. ay kumakaba? Ayan. Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. Ito, balisa pala. Yan. Pag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang inisip, kundi Ikaw, ikaw lagi. darling. Oh, darling pala. Sinubukan ko, ngay kay kalimutan kang yan. Ang laman, darling, ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw, darling, ang dahilan. Di ako makatulog sa kakaisip, darling. Ikaw, Pagkat darling. ikaw, darling, ikaw ang dahilan. Darling, ha? Oo. Ay, nakabawa, darling ba? Ikaw ang laman. Paano kaya sasabi sa'yo na ikaw ang tinitibo ng puso ko? Aking nadarama ay para lang sa'yo, darling. Darling. Saan mo ito, sinta, ay di maglalaho, darling. Kad ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw, darling, ang dahilan. Hindi ako katulog sa kakaisip sa'yo, darling. Kat ikaw, sinta. Darling. Darling. Ikaw ang dahilan, darling. Ali. Oo. Ito na oras ah. Tapos na alas 6 ah. Terbiha. Tulog ka oras, karentahay. Ayan, Tita Yadni, Oh. bumalik Darling lang na. kasi siya. Dikitan kita na. Iba yun si Mine eh. Si Darling lang, si Darling. Ano? Ayan, Tita Yadni. Ikaw ang laman, ang puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw, darling, ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip, darling. Sa'yo, Pagkat darling. ikaw, darling, ikaw ang dahilan. Yes, darling. Ikaw ang laman, puso ko't isipan sa araw at gabi, darling. Ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip, darling. Isip sa'yo, At darling. ikaw, darling. Ikaw ang dahilan. Yes, darling. Yan. Oh. Ayan. Sunod. Ikaw ang, sa to yung kanta niyo, ikaw yung pangarap ko, sana? May kapal? Pangarap sa may kapal. Yung di ba meron yung kanta na yung bigay ng may kapal? Alam mo yun? Bigay ni may kapal. Di ba meron yun yung kanta ng bigay ng may kapal? Uy, padikit naman kay Tita Yadni. Ayan, Tita Yadni, gumuhit ka na ha. Nadikitan kita ng dinikit ko sa'yo yung mga
Wala niya, diba? Wala na. Dili ko pag anak. Oh, ano, mag-isip na to. Ano, isa pa rin. Wala. Okay, to, may labagot. Tuwi mo tumira. Yan. Ikaw ang bigyan ng makeup pa. Okay, kantahin mo yan, darling. Iba na ang tulad mo ay aking makilala. At ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alinlangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Lagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ang tinitibok ng puso kong ito, lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kahit tagal. Di ka nang may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal. Yan, alam mo ba yan? Abot kamay na kita. Sana all, abot kamay. Oo, pinapil ko Yan yan. na yan na may friend. Na gustong manonood sa'yo, rin. Nais kong laging kapiling ka, ayaw ko na muling nag-iisa. Ito mag-alala, Pag darling. Hindi nandyan ka ka na, nag-iisa. kapiling ko, okay saya. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alinlangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Yes, darling. Lagi kang Hanggang sa laman wakas. ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin ako nagdarasal, hinihintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal. Oy, pangam darling. Maong man, Putol darling. Tanaw si darling ba? naputol yung music, darling. Bakit naman? Palagi laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita lang kahit tagal. Ikaw may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal. Lagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok Ano? Hindi ko narinig. ang puso kong ito. Pangag ba daw? Ano? Saan hinihintay kita lang kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal. Pangag ba daw? Pangag. Kape. Alam mo ba yung pangag? Ano yung pangag? Beautiful. Ay, sana all beautiful. Saan banda yung beautiful? Ito na all beautiful. Ha? Ito na all beautiful daw. Pangag ba? Beautiful. Katulad lang sa ano ba? Butakal. Ay, Butakal. Ay, Yan. di ba ikaw yung nagsabi ng butakal? Bakit iba yung sinabi mo na meaning ng butakal kahapon? Di ba ikaw Hindi yung ako nagsabi ng butakal? Hindi ako nagsabi ng butakal ha. Sino nagsabi ng butakal kahapon? Yung ano mo kausap. Hi, hello dyan. Ayan, shout out sa'yo dyan. Shout out ha. Ayun na kami. Yung kausap mo Sana hapon all. ba? Ha? Oh, butakal daw. Ay, sino Yung yung sabi ko nagsabi yung ng butakal kausap mo. kahapon? Sino yung nagsabi ng Yung butakal kausap mo kahapon? Bakit hapon. iba yung ano, nakamas sabi ba? nila Nakamas. meaning nun? Ha? Oo. Oo, di ba? Di ba yung Ayun. meaning, tawa-tawa ka doon. Oo nga. Kaya pala Bakit tawa ka ba? kayo.
gagalit sa akin. Last. So di mo Grabe pinapansin. kayo ha. Hindi niyo sinabi yung totoong Walang- meaning ng butakan. Kulang pa ba ang pagmamahal na alay ko sa'yo? Darling, una kita. Di mo lang alam, nasasaktan ako. Oy, shoutout sa'yo dyan, kapatid Alan. Alan TV Vlog. Ayan. Uy, patakit naman, Idol Bonnie si kapatid Alan TV Vlog. Siyempre naman, kapatid Alan, kung saan ang darling ko, siyempre andun din ako, di ba? Ako ko sa'yo. Punta na rin pansin ito. Ako na nga lahat ang naglalaba. Ako Agoy. pa rin lagi ang namagan. Sana mamalingki ako sa Divisoria. Pinagluluto ka pa. Inaalmirol ko ang iyong palda. Kinukulak ko pa ang panty mo at bra. Uy, Hirapan na ako. Nagmumukha nakaki ako. Yeah. Kit nga ba, mibig ako sa'yo. uy. Nasilaw ako sa aking kagandahan mo. Ngunit ang ganda mo ay balat kayo. Uy, sana umanap tayo yung Pagulyaw ganda. na nga kung mag-utos ka. Mainit pa ang ulo kung walang pera. Pinaghiya ako sa barkada. Minsan binabatukan mo pa. Sa gabing malamig ay masungit ka. Nangalapit ako, sinisiko mo pa. Ano na lang ang gawin ko? Paano ko naman masasabing ika'y akin? Oh, yung ako sa katitimpla sa gatas ng anak nating nag-iisa. Nagkapaglit ako ng diapers niya, bang nakahilig ka. Kapag walang aga, binabato na ako ng arinola, na yata makakaya pa. Minsan, nais ko na mahal kita. Wow! Kita na siya ko ni Mine. Wow! Yeah! Mahal kita. Nakita siya ni. Si Mine. Uy, kapatid Alan, shoutout sa'yo dyan, kapatid Alan. Yan. Okay, mag-end na kami. Ayan. Tawang-tawa talaga ako, grabe. Ayan, sige. Thank you sa inyong Wala lahat tayong dyan, ha? magawa. Oh. Dito na Ayan, tayo. thank you sa inyong lahat. Sige na, baba. Malaki kasi yung ano natin. Oh, ha? Salamat, ha? Sige. Oy, salamat. Ayan, sa lahat ng mga Salamat. andyan na dumalaw dyan. Thank you, ha? Salamat. Bye-bye. Nakapit lahat ng kanta ko dahil sa'yo. Kantang Bisaya. Kaya nga, Ubus. Grabe. nag-enjoy na nga ako. Tatlong Kasi, oras. pero okay lang kasi hindi ka naman kasi kumanta ng paggabi nung live paggabi. Kuan ni siya kanang daga pag ni siya dili. Darling, wala nang kape. Wala naman, darling. Oy, Wala namang kape. wala namang kape dyan. Kape naman dyan. Kape daw, kape. Hindi, gusto ko yung original na kape. Yung kapiling ka. Yan yung gusto ko na kape. Kapiling ka. Lumiya sa Agoy! tutorial. Tatabaan mo rin ako niyan, ha? May punchlines ka ba dyan? Sige na, baba na ako, ha. Bye-bye, ayan. Sa lahat Ay, ng salamat, dumalaw sa darling. ayan. O naman, darling, basta ikaw. O, diba? Sige na, baba na ako, ha. Bye-bye. Kumbay ha, kay Bonit Channel. At saka kay Ken. Maraming salamat din. Kinikid. Kaso lang guys. Bukas na naman tayo ha. Kanta na ito ulit.
Update pa.